Welcome back, guys. Today we are going to unbox GL-400 digital electronic keyboard that we bought from an online store. So simulan na natin ang pag-unbox. Hindi ko kayang buksan, tatay. Hindi ko kayang buksan. Hindi ko kayang buksan. I-push mo. Sa mga batang kagaya ko, kailangan natin mag-process sa ating parents. May kasama siyang mic. Meron siyang power supply. So may kasama siyang lalagyan ng music scores. At may kasama siyang book. So may kasama rin siyang manual. At syempre yung keyboard. So okay lang quality, guys. Tamang-tama para sa beginner na katulad ko. So try natin pagganahin ng keyboard, guys. Kailangan natin ang assist ng parents natin ulit. So yan, guys, nakaset up na. Dahil wala pa tayong keyboard stand, sa table na lang natin nilagay. Nakasaksak na rin yung kanyang power keyboard. So, try natin buksan ang power. So, masyadong malakas, guys. Kailangan natin hinaan ang volume para hindi marindi ang ating kapitbahay. Try natin kung gumagana yung mga keys. Meron pa siyang ibang functions, guys, pero hindi ko pa alam kung paano gamitin. So, dyan na nagtatapos ang ating unboxing, guys. Abangan nyo na lang ako sa mga susunod kong videos tungkol sa pag-aaral ko sa GL-400 electronic keyboard.